Sir JB, shout out po. Thank you for coming, Sir JB. Bigyan kita ang moderator. Nandiyan kayo? Sis Gigi. Ay, Sis Gigi. Kulits. Thank you, Sir JB. Sis Jeneline. Kulits. Ay, kapatid. I'm shocked. Bakit? Gulat ka, bros ko ang kapatid mo? Ay, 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 ay. Ay, yung kilikili. Hello po, Sir JB. Thank you. Di ba naka-live ka, sir? Katrabaho na naman ako, kaya nakaisip na naman ako mag-live. Nanonood pa naman ako ng horror. Wow! Wow! Bahala ka, babangungutin ka na mamaya. Tapos na po. Ay, thank you, sir, ah. Ako naman ang magtatrabaho ngayon. Kaya ako nakaisip mag-live. Ano ito lang class? Ano dila? Rix! Thank you, Rix! Hasim! Shout out, Hasim! Bigla ka nagsalita. Naka-volume pala phone mo. Kala ko natakot ka sa itsura ko. Wow! Hi, Rix! Thank you! Pagtawa ka. Tawa ka dyan. Akala ko ba matutulog ka? Umabot na naman yung gabi. Gising ka pa rin hanggang ngayon. Napakatibay mo. Wala ka ng tulog eh. Lumayas ka na dyan. Manood ka na doon. Tuloy mo na yung pinapanood mo. Sige, manood ka na doon para antoking ka na. Grabe ka eh. Hindi ka na nakatulog ng maghapon. Tulog ka na. Ay, manood ka na para antoking ka. Thank you naman sa pagdalaw mo. Manood ka na dyan. Iwanan mo na ako dito. Nandiyan naman si Kulits, oh. Nakabantayan sa akin. Di ba, Kulits? Pinalayas.
Anong flavor po yan? Mango Graham po, Sir JB. Mango Graham. Ayan o. Daming mangga yan. Naka-live nights. Oh, lakad na. Nandun, live si nanay. Lakad kayo sa nights. Wow, sarap. Sir JB, thank you po sa pagtambay ah. Tapos na work mo, Sir JB? Break time. Doon ako, Gigi. Di lang nagkibo. Doon na kayo. Lakad na kayo doon. Kay nanay. Punta rin nga ako. Nasaan ba yung aking si Marimar? Gusto on. Ay, ayun. Shoutout po sa 13 million viewers ko dyan. Salamat. Ay. Shoutout Bertal Mario. Shoutout to you. Rinig niyo ba? Papakita ko sa inyo yung aking ginagawa. Ay, Sir JB, baka busy ka na po dyan sa work mo. Kailangan ako dito. Hawaiian. Ayan, Welcome to my channel. Mango Graham flavor. I collect guapa. Timers! Sir JB, baka busy ka na po dyan. Okay lang ako dito. Ganyan lang yan. Hindi ka na nagpakita kanina timers.
Oh, ayan. Oh. Kulit, nasaan ka talaga? Lamig naman kasi sila. Yan. Yan. Ita. Tulog na tayo. Ay, hindi ka magla-live? Wala namang tayo. Hindi ka ba magla-live? Parang bibigay na ako kakapuyat. Oh, yan ang sabi ko sa'yo. Sige, wag ka na muna mag-live ngayon. Matulog kang maaga. Tulog ka na. Be, hinaan mo yan. Akit na doon kay Papa. Soon, tara, tulog na tayo. Nanonood pa ng horror yon. Pinalayas ko na nga eh. Kasi natatakot siya dito. Nanonood siya ng horror, tapos pag tumingin sa screen ko, natatakot siya. Iwan mo na ako, matulog ka na. Pang-update ko lang to, ilang araw ako din nakapag-live. Nandun daw si timer. Hindi ko rin nakita si timer kanina. Ano yung binura mo? Sama ko na lang. Thank you naman po sa 6 million viewers dyan. Pwede kayo mag-comment, guys. Drop a comment and like my live, guys. Thank you.
Soccer. Uy, yung hinaano sabi sa cellphone ni Jay, eh. Uy, daming tao. 14 million viewers. Thank you. Switch lang ako. Matulog ka na. Matulog ka na. Huwag ka na mag-switch. Okay na yan. Fourteen viewers, thank you so much. Princess Yumi. Uy, Kulits, thank you naman. Matulog ka na sabi. Nandiyan pa ba si Hasim? Hasim, nandiyan ka pa, Hasim? Ang aking baby Hasim, nandiyan pa ba si Hasim? Pilipit pala yung aking bird. Who are you? Who are you? Nagpakaabala ka pa talaga eh. Sana mapansin mo. Tinantak na. Matulog ka na. Isang flavor lang to kasi dapat 3 flavor to. Kinain ng 2 kong anak yung aking pang flavor. Pasaway. Ay, pwede pala. Kaunti lang gagawin. Ay, sis Jenaline, matulog ka na. 10 PM na. Bawal ka magbuyat. Papaluin ka ni Joselito. Matulog ka na rin. Sabay na kayo ni Kulits matulog.
Bye, tulog-tulugan, tulog-tulugan. Pero aabutin mamaya to kakadot-dot. Dito, ma-stay si Piccolo, but sorry po. Okay lang, sige na, matulog ka na. Sige na. Huwag ka na kasing umikot sa YT, matulog ka na. Paano ba matulog ng maaga? Search mo. Patayin mo yung wifi nyo. Tanggalin mo yung cellphone mo. Patayin mo yung ilaw nyo. Matutulog ka na. Makakatulog ka na yan. Ay, Sir JB. Nandiyan pa pala si Sir JB. Thank you, sir. Salamat sa pagtambay, Sir JB. Sir JB, namimiss na namin yung mga kanta mo. Hindi ka na po ba magla-live ng kantahan? Be, akit ka na doon kay Papa, be. DM. DM. Toy! Shout out to Toy. Dito pala siya. Oh, hi. Psst. Oh, nandyan. Tutulog na daw siya, pero panay pangdot-dot. Kamo, iimik pa yan. Nandyan yan, iimik pa yan. Tingnan mo. Pero matutulog na daw siya. Like 13. Thank you so much. Thank you, Toy. Sinana yung ginagawa. Nanay ko dun sa kabila kung ano-ano na ginagawa.
Oy, kapatid, ano? Tapos na yung pinapanood mo pero gising ka pa. Puntahan mo si nanay, ayun o, sayaw ng sayaw. Puntahan mo si nanay sa nene, nice. Sayaw ng sayaw. Tadaima, konbanwa, tuto, ay tutoy. Doy, konbanwa, doy. Shout out to you, Doy. Rehan, thank you for coming. Tadaima. Yes, good evening sa lahat. Good evening sa'yo dyan. Tulog na ikaw. Gabi na naman. Tulog ka na.
Akitin mo na yung isa ko yun. Be, lakad na doon kay Papa. AM. Pengen naman ako niyan. Pengen naman ako niyan. Wait lang guys. Ay mag-support. Love yourself. Love yourself. Love yourself. Uy, tadayma. Ay, talaga naman gising ka pa. Palo na kita sa puwet. Sama mo na yan. Wala ka dyan. Yam, lakad na doon kay Papa. Nandun si Papa, ah. Be. Go na kay Papa, dali. Nahihilo na ako kakaikot. Saan ba siya? Sino ba? Bye, everyone. Good night. Tulog ka na, sabi. May hinahanap ako, nag-report na ako sa police at barangay. Walang update. Pahingin picture, ipapaskil ko dyan sa screen ko. Sino ba yan? Anak ni Janet. Tulog na toy, doy. Nag-live ako. Naka-live ka, Rayhan? Naka-live ka din, Rayhan? Be sure. Sige, baka ikaw makakatulong sa akin nang makita ko na siya.
Tulog ka na. Pagpikit ng mata mo, makikita mo na yun. Anak ni Janet, naka-live ka? Naka-live siya, kulit. Ay, puti kang malaki. May hinahanap kayo. Puti kang malaki, kulit. Malamok, malamok. Puntahan ko nga si Rayhan. Naman, baka walang viewers yan. Ayun nga, naka-live 3 minutes na. Silent live lang yata ito. Yahoo! Tadaima! Konbanwa! Untog mo nga ako sa braso mo ng matawag. Baliw ka na dyan. Patulog ka na. Magpalakas ka. Malapit na ang B2B natin. Di pa pala nakakagawang ano. Ang busy ko pa kasi. Kami kong trabaho dito sa bahay. Bukas, maglalabandera na naman ako. Aray ko, ang lakas, tigas ng braso ko. Malaki na yan, kakapihit nito. Oh, kakaganyan. Oh. Kaya malaki na. Hala, ay lumipad. Hey, hey, hey. Lapit na, parang di na ako aabot. Excited kaya. Excited ka lang. May sponsor yan. May sponsor yan. Excited na yan. Kailan ba yun? Ano na ba? Ay, April na pala. Ba't March pa yung calendar ko? Kaya pala mali ang date na inaisip. Ay, nakikita ko. Mali yung araw. Naka-March pa pala tong calendar ko. Take over ko sa'yo yun. Umayos ka. Anong take over? Bala ka dyan. Lalayasan kita doon pag di ka na umayos. Basta, walang magpapakita ng mukha doon, ah. Baka mag-viral tayo. Anong oras ka available? Hindi din alam eh. Baka mga gabi, mas maganda kasi gabi. Yung tulog na yung mga tao. Mga 2 a.m. siguro. Tapos, ang manonood sa atin yung mga ninja na lang natin. Diba? Saya. Oo, mga tulog. Sabado. Silent lang naman si Rayhan. 3 a.m. yun nakaset ko.
3 a.m. malamang ako na ang tulog niyan. Oh, naka-live si Ma'am Day Labs. Takbo ka na doon. Sa 11 yun na. 11 no? 11. Anak ni Janet. Naka-silent ka lang ba, Rayhan? Ay, ako pa lang naka-silent. Nagmo-music ka ba? Ah, magpapa-music ka pala. Nandun kaya si Marimar, di mo pinapansin. Vince Lee. Ibisita ka kaya, anak ni Janet. Nahihilo na ako. Joy, emergency. Oh grabe ka naman sa 10 song. 2 kalahati nga lang, pause na ako eh. Kaya ko yan, 10. Puro umpisa lang. Bukas pag maaga ako natapos maglaba, gagawa na kitang thumbnail. Kaya ko yan, 10. Ikaw nga nung nakaraan naka 20 ka ata eh, puro umpisa lang. Kalahati na lang tayo. Yay, thumbnail. Hindi ko pa nga alam parang i-share. Sendan mo akong picture mo. Sendan mo akong picture mo. Si Rayan, di kami pinapansin dito. Sige, sige. Ito muna ang ating lagayan. Sa mamangga. Wait na. Punta muna ako kay Ren. Sige, lakad na. Pabili ang rice cake dito nila ito. Salad lang. Oo. Ayan naman ito sa tandaan na naman ako. Yeah! Apa na agad oh.
$49. $49.50. Ang pogi ni Mister. Hindi ko yan asawa na pamangking ko yan. Pamangking ko yan na Kala ko busy ka na na Sayaw ka na sayaw kanina. Di nabasa, salamat. Ay, ano yun? Kulit, ikaw yan? Nagbubura. Wow, ang pogi niya. Kaya nag-take ako na iba ang mukha. Nagtaka. Nagtaka. Naka-filter lang yung cellphone ko na pero hindi umepek sa akin. Hulaan mo ano sinabi ko. Paano ko ba yan nahulaan? Parang ang hirap Naiiyak. Sabi mo. Paulo Minister. Nag-iisip. Nag-iisip tuloy ako. Dahil umiyak ka, alam ko na nga. Sinabi mo na. Naalala mo yung una mong mister, no? Ayun ang sinabi mo na, Nayna. Naalala ko tuloy si Juanito. Ayun ang sabi mo, Nayna. Naalala ko tuloy si Juanito. Every night, everything that is true. May ito yung mga mandak.
Nakanta ba si Reyna? Kahit sandali, pag-ibig mo sana maramdaman mo lang, mayakap ko at mahagandahin. Di mo mahal ang pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Nandiyan ka pala. Lahat sa'yo, kahit ako di mo gusto. Minsan ako feeling ka na kahit sandali. Pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Ang
Wala, Nay, nagpa-member ka? Nandun ako kay Rayhan. Thank you, Nay, sa pa-member. Sumasayo. Napapasayo ako sa kanta ni Rayhan eh. May barya, baka kainin ni Google. Thank you! Nay, alis na. Umalis ka na dyan. Magtrabaho ka na dyan, Nay. Hayaan mo ako dito. Good night, sis. Ayan, late ka na namang natulog. Lagot ka kay paring Joselito. Good night.
Miss Rainbow, shout out po. Thank you po. Thank you po, Miss Rainbow, sa pagdaan. Salamat po. Good night, kulits. 1 hour ka nang nagpaalam matutulog. Gising ka pa rin.
Nay, ito si Mar, oh. Nakaan. Ganun pala yun, 30 minutes lang. Kala ko kasi pag ganyan lang, parang wala lang. Tatry ko pala. Kaya nga, nakita ko, tahimik lang ako. Kailan birthday niya? Sa 29 pa ang birthday niya na yun. Kainin mo sa eh, kain sa labas. Sa labas ng pinto. Monetize ka na kaya na-need lang. Ah, tingnan mo, tinatanong nanay birthday mo. Halika! Eh, Ay, nahiyain yan. Halika nga, tinatanong ni nanay birthday mo. Tingnan mo. Yung ate ngayon ng bagong pwesto, may pet. sino? Bagong regional director ngayon. Pero hindi nga nakapos kasi. Lagyan mo lang lamis sa labas. Buwan nga eh. Doon pag sumayawa. Ha? Hindi pa naman nagkakatakbuha. Galing pa sa mo. Ano sabi mo dyan? Maraming viewers kapag Kapalabango pa nandun. maraming viewers kapag sa labas kami na Eh, hindi sa kasili. Hindi na uli. Hindi naman hindi kami katapulo pati yung mga tauhan ko. Bibili sa ilobit. Mga tropa. Hanap-hanap ko yung tuso. Eh, boss, saan ka na huli ka ba? Tuso na pinakuha ko ng motor ko sa tukudan eh. Tawag yan yung pulis na po sa taas namin. Nasa ilalim kami ng bangin. Tumawag! Pinapunta ko yung pulis sa taas. tignan mo, tumawa pa. Kala ko tulog na yan. Alams na eh, ang kulets. Kaya nga, 9 PM pa lang nagpapaalam na yung matutulog. 11 na kulits, oh, 11. Ipikit mo na yung mata mo at patayin mo na yung ilaw niyo, makakatulog ka na niyan.
parang kangaroo eh. Kasi ilalim ko yung bagin. Yung tatlong buhay sa gamasin dyan taas. Sabi ko, tumababa pa na itong hype na to ha. Sabi ko, ang lalim nito. Sinano, nagluksuhan. Bali ang mga tuhod-tuhod, talok ang mga tuhod-tuhod. Nag-mute ako na yung ingay ni Mar magkwento. Buti ako natapik ng bata ng Kwento tungkol sa sabong. Magaling ng manok mo eh. Sabi sa akin, gusto na, takbo! Pulis! Ay, yung mister na natahanan ko, putol-putol ah! Sa Ruhida! Pulis pala ah! Ayun, iban ko, hindi mo! Asusuot sa dala mo! Sabi ko yung mga habi ko, mahulog pa. Kaya kung hindi nila makontak, nakontak mo nila yung dalawang kasama ko tatlo. Eh, paano kung magpagbukas ay ang pulis nasa ulo na namin? Hindi kami makapagtawa kasi yung pulis nasa ulo na ilalim namin. Ano ka ngayon? Experience mo yung mga ganyan. Sabi ko patay. Eh, tagal pa naman ang labas sa kulungan kung mahuli. Oo, wala talaga. Kapatid, gising ka pa rin? Pareho kayo ni Kulit. Gising pa.
Panran ah! Kung panran ang bibili. Akala mo, mga yung kuniho na pinakawalan sa... Gibay mo luwit eh! Sini ka. Hindi ka na. Kaya ang tubig. Into your eyes and I ask for more. Hold on, I'm gonna need a little time. If I ever fall in love again, sometimes when this broken heart can mend, I know it's gonna be with you. You're the one to pull me to the I don't know where.
Kailas Gaming, hello, good evening. Silat araw na bagay. Ito yung tiyo-tiyo na halamang gumagalaw. Ito yung sinubukan ng bagay itim. Ito naman, ito yung Santa Catalina. Kamusta ka? Orasyon, ang depensa po yung sa bagay matalim at itak. Takpanan natin, ano? Pinalitan ko lang yung suso. Kamusta ka, Kailas Gaming? Hindi kasya. Yung sa kanan natin. Ito na yung ano, yung bao na pinagdaan natin. Eto, okay lang po. Ayan. Sinubukan. Ano yung last mong video? Yan ang pangalan ko yan na depensa. Depensa sa mga Ano yun? Nag-e-edit ka ng music? kasama. Yung last na video yung nakita ko sa'yo. Yun nagkapangalan ng pangako. Last mong in-upload ata yun. Nag-e-edit ka ng music. So, ayan guys, may nag-comment kung bumalik daw ba kami sa dati naming house. Ayan guys, hindi na bumalik. Ano lang, dumaan lang. Kasi aalis na ulit kami. So, ano lang guys, tinitingnan lang namin yung mga property namin. Kasi syempre, napabayaan. Eh, lahat puntaan na namin dito sa Palawan. Parang taon na. Pero alam niyo guys, ang saya dito. Parang bring back memories talaga. So, ayun yung bahay namin. Kasi ito guys, yung pinagawa kong events place na hindi ko pa na-operate. Di po makinig. Making beat on music composition. Ah, okay. Ayun, no, napakaraming events place dito sa Kalawan, guys. Ito, guys. Compose ka. Tapos, ayan, guys. Ayun nga, pinatapas namin. First time namin pinatapas kasi hindi ko kami makapila. Kasi hindi namin pinatapas yung pinakang hanggang likuran. Pero ngayon, pinatapas namin guys kasi gusto namin makita yung mga puno namin dun sa likuran. So, kung laki nito, guys, walang earth. At ayun nga, guys. Eh, medyo natatakot lang ako kasi ano, ayun, basta amin hanggang dulo. Hindi ako sabay yung tugtog. Pagkatapos ng tatlong araw na nakalagay lang ang pangalan ko sa sako, ay ito nang nakatakdang araw para ibabalik ito sa ilog. Kaya sa pagdumi na nakarating ito dito sa bahay, dahil sinakay na sa pakamak ng kalabaw pinaumagahan, hindi kasi kakayanin dali Doon sa bagong blue, ay black. Hindi, yan yung malaki. Dahil sa ilog, ay binuksan muna namin ang isang sako Yung sa para black. tingnan kung nag-iba ang kulay, pero okay naman. At pagdating naman sa amoy, medyo tumabang lang. Natural Two naman sample na sila kung sounds. wala din naman ito kapag nababad na sa Makakagawa ka ng tubig. music, Kaya different natin version kung of saan itatali ito. variation. Ah, Ito okay. ng mabuti ay natin namin sa dalawang laman ng kada isang sako. Ang dahilan Sa cellphone lang yon? babad sa ilog ng Sa tablet? baghapon ay para maugasan at maalis ang katas Na. na siyang nakakalason. Pero hindi ito basta Apps babad ba yan? lang. Kailangan Apps? ito galaw-galawin, kusot-kusutin para mas mabilis mahugasan. Yung puti na inaanod, yan ang katas na nakakalason at makati kapag tumapi sa balat mo. At para nga daw mas mabilis umagos, ay naisipan ni Mama na butas sa butasan ang sako ng maliliit. Habang nagbabantay sa pinababatikan mo, ay dinasigas namin ang pagkulayan ng In short, ikaw yung DJ ate. Ah, ah. Ay, parang ganun yung ano. Yung mga napapanood ko. Halimbawa, yung may nag-trending na ano, nasigaw. Gagawa ng beat. 'Di ba? Yung ganon. Parang ganon. May napapanood akong ganon eh. Kuya Au, good evening. Gising ka pa, Kuya Au. Salamat sa pagbisita. Gising ka pa, Kuya Au. Di ka pagod maglaba kanina. Tama po. Yung sa napanood mo po, may given na yan na music and insert mo yung beat. Pero sa ina-upload ko, kagawa ka ng sarili mong beat.
Kasi yung napanood ko, parang nagpa-practice ka pa lang eh. Na, try ka pa lang. Oops. Opo. Pag nakuha mo yan, maganda yun, maganda. Gawa ka ng sarili mong beat. Wow. Kinig kayo sa sasabihin ko. Ma'am anak. Ay, kapatid, gising ka pa rin. Wala kang work ngayon, kapatid. Ay, wala pa lang work ngayon. Rest day mo, kapatid. Thanks po. Sabi po nila, practice makes perfect. Yes, correct. Lagi kang mag-upload. Kahit yun pa ulit-ulit na ganun. Yung tinatry mo, i-upload mo. Para pag nakuha mo na, ay babalikan ka na. Dito ako nagsimula. Malapit na ako matapos. Thanks po. Sabi po nila, practice makes perfect. Tama naman. Kapatid ko dyan, no, naka-BG lang talaga. Hindi pa natutulog. Tagal din bago ako nag-upload. Busy din sa work. Ngayon, wala kang work. Kanina, wala kang work. Ako nga, ang dami ko ng video sa cellphone ko. Tamad akong mag-edit. Kuya Aw. Thank you, Kuya Aw, sa pagbisita. Wala na work ate. Bakasyon na po. Teacher ka ba? Kailas Gaming. Teacher ka ba? Antok na ako, kapatid. Tambay ko na ng phone ko. Sige na, mag-exit ka na kasi mag-e-end na rin ako. Patapos na ako dito, oh. Matulog ka na ng mahimbing. Bawiin mo yung puyat mo buong maghapon. Oo, pero di halata sa itsura. Parang parang may napanood akong video mo kaya naisip ko parang teacher. Teacher ka nga pala. Ilang taon ka na, Kailas Gaming? Parang may napanood akong video mo Akala ko pag teacher, walang bakasyon.
Parang kapatid ko yung mga students ko. Ay, ganon. Eh, di ang saya nun. Mga kajaming mo lang siya. Mga 30s na po. Ah, okay. Masaya yung ganon. Magkakabanding lang kayo. Kakajaming kayo, hindi nakaka-stress na. Tapos na rin ako dito. Pero di na po ako virgin, ate. Oh, may baby ka na nga eh. May baby girl ka na, di ba? Tatawa naman ako sa'yo. Anong tinuturuan mo? High school? Elementary? Ano pong tinuturuan mo? High school? Elementary? Tama. Sana all, may baby girl. Puro boy ang anak ko eh. 2 boy ang anak ko. High school, Di ba masakit sa ulo pag high school? Sabi kasi nila, kapag high school daw, bawal kang magkamali. Kasi uso na ngayon ang post-post. Di ba nakaka-stress pag high school? Magto-12 na pala. Ano? Kung grade 7 ate, mga makukulit, puro laro, nasa isip. Di tumututok sa pag-aaral. Lalo na ngayon, no, allowed na yung mga bata magdala ng cellphone sa school. Yan nga iniisip ko eh, yung panganay ko kasi mag-grade 7. Iniisip ko kung pagdadaling ko ba ng cellphone or pag sa bahay na lang siya magsi-cellphone. Mahirap kasi pag may cellphone silang hawak eh. Hindi na makakapag-focus na. Yung grade 8, medyo may Espiritu Santo na. Lumalaban na ba? Last one. Tumpak ate. Hirap, no? Tapos pag napaka-sensitive pa naman ng mga tao, ng mga kabataan ng ano. Mula nung mauso yung tulpo, post sa Facebook,
Kaunting kibot lang ano na. Viral ka na agad. Mapagalitan mo lang, dadaling ka na kay Tulpo. Mabenta na ang ice candy ngayon summer. Opo. Kanina, ang dami kong nabenta. Kaya gumawa ulit ako kasi meron akong 2 reseller. Baka biglang mag-chat. Kailangan lagi ako mayroong stock. Yan, tapos na ako. Okay lang ang pagtuturo ate. Ang problema lang is madaming reports pinapagawa. Deadline agad. Di ka makakapagturo ng mais. Ay, ganun. Congrats po ate. Thank you. Kailangan lagi na akong ma-stock. Parang nung last quarter namin, yung sa kinder ko. Sobrang busy ng mga teacher. Hindi na makapagturo. Ang dami nilang kailangang ipasang report. May mga deadline na kailangang habulin. 2 hours pala ako nang. Yun lang ang mahirap sa teacher. Yun lang mahirap ang trabaho sa teacher. Ganun ba yan? Kung alam lang nila yung ginagawa namin, lahat sinisisi sa amin. O, ganun. Pero yung sweldo, mababa yung workover. Ganon din kahit yung sa mga parang din, sa mga factory, ganyan din. Galing akong pabrika dati. Ang daming trabaho. Pero yung sweldo, ganon lang. Mag-e-end na ako kay Las Gaming. Thank you ha sa pagbisita mo lagi. Naka 2 hours na ako. Tapos na ako. Tulugan na. Matulog ka na. Magpahinga ka. Sulitin mo yung bakasyon. 2 months. 2 months din ba ang bakasyon niya? Or mas maaga kayong babalik ng school? Sige po ate. Good night. Salamat ha. Thank you so much. Kuya Aw, salamat. Kulits. Kapatid, thank you. Nay Nene, thank you. Anak ni Janet, 25. Salamat. Babalik po ng May. Mas advance kayo. 1 month lang kayo. Sige. Enjoy mo yung 1 month vacation mo. Sulitin mo yan. Sige, bye-bye na ha. Thank you. Thank you so much. Tulog na tayo. Salamat ha. Bukas, baka mag-live ulit ako kasi gagawa ulit ako bukas. Kung sipagin. Bye-bye. Salamat ha. Good night. Thank you so much.